yan ay media repression. Dismayado ang batikang journalist at presidente ng Pampanga Press Club na si Tonet Orejas kaugnay ng pagpapasara ng media giant na ABS-CBN. Malinaw raw na hindi na ang franchise renewal ng istasyon ang naging basehan sa pagkakasara nito. Lahat naman daw kasi ng ibinatong issue sa ABS-CBN magmula sa buwis hanggang sa labor issue ay nasagot na ng istasyon nang humarap ito sa kamera. Nakita natin, hindi siya mainly renewal issue o franchise issue extension. Naging political na. And it is accurate to say na political na siya sapagkat bago pa man pag-usapan ang franchise issue, naglabas na ng mga statements ang Pangulo na you're out. Ang tinutukoy ni Orejas ay ang pahayag ni Pangulong Duterte noong Disyembre ng nakaraang taon kung saan binantaan ng Pangulo ang ABS-CBN na hindi na makapagre-renew ng prangkisa. Isang malinaw na banta umano sa malayang pamamahayag ang naging hakbang ng gobyerno na itigil ang operasyon ng media giant sa kasagsagan ng pandemya. ABS-CBN lamang daw ang may kakayanang makapagpaabot ng balita hanggang sa kasulok-sulukan ng bansa. Nakakalat kasi sa buong Pilipinas ang mga regional station ng ABS-CBN para sa mga lokal na balita. If you look at it from afar, parang ang sinasabi ni government ay magkamali kayo ng pakikitungo sa gobyerno, kayo na magkamali kayo ng reporting at pati lahat ng binubulat-lat nyo. Okay, that's sending a message that you have to toe the line. Dahil sa nangyari sa katapusan ng Agosto ay magsisimula na ang retrenchment o pag-aalis sa ilang empleyado ng network. Sa pahayag na inilabas ng ABS-CBN, nangako itong magsasagawa ng job placement program upang makahanap ng kapalit na trabaho ang mga apektadong empleyado. July 10 nang aprubahan ng 70 congressmen ang rekomendasyon ng Technical Working Group upang ibasura ang aplikasyon ng ABS-CBN para sa panibagong 25-year franchise. Alam ko marami kayong karanasan at naging chairperson kayo ng napakarami o iba't ibang komite ng Kongreso. Kanya marahil nakita ninyo kung ano yung mga tama at mali sa mga ginawa na pagdinig sa aplikasyon ng prangkisa ng ABS-CBN, sir. Siguro inaayon nila sa kasalukuyang kalagayan natin. Parang abnormal yung daloy ng diskusyon doon sa Kongreso. Parang naninibago din ako. Parang monopolya, parang walang talagang debate, parang yung mga tanong mga privileged speeches, at ang pinaka-abnormal na nakita ko, magbubuo ka ng technical working group. Less than an hour, meron na silang report. At yun ang naging basihan daw noong komite. Imposible yung mga ganon. Sa aking sariling pananaw, mayroon na kaagad klarong destinasyon kung saan sila patungo. So, inayon nila sa ganon. Talagang parang lutong Macau. Gusto mo ba magkomento dito, kasamang Bong? Nakaset na yung agenda dyan eh. It's the president's whim, not even will eh. The whim of the president is the Congress command. Yun ang nangyari eh. Sinabi na niya, under my plan, kahit namang mangyari, hindi ma-renew yung prangkisa dyan. So everything coagulated to that given. Ang palagi natin sinasabi, law is a function of reason. No? I think that's from Aquinas. Law is a function of reason. Sa nangyari dito sa Kongreso, anong reason ang nakita natin? Anong reason? Wala ba kayong nakitang merito dun sa mga
so-called violations ng ABS-CBN, kung bakit umabot Paano doon. nakikita na natin doon? Mismong na agencies na ng government, lahat ng binato sa ABS-CBN, ang sumagot mismong agencies of government, yung sa tax issues nila. BIR nagsabi, walang kakulangan. Well, as far as ABS-CBN account is concerned, they are regularly filing and paying their taxes for the past number of years. Yung sa labor issues nila, ang DOLE mismo nagsabi, walang pagkukulang. Yung MTC mismo, except yung lapse of contract or lapse of franchise lang. Mhm. All these things. Ngayon, yung doon ako na bahala ng gusto. Yung sinabi ni Marcoleta, Terbis, no? Mhm. Walang ano yung mga sinabi ng BIR, ng DOLE, ng NTC dito. It's the will of Congress, sabi niya. I don't think that's ano. The will of Congress will depend on legal or on reasonable discussion. Mga Congress people na nandoon, talagang isa-isang naglabas ng kanilang mga saloobin tungkol sa personal nilang karanasan kung papaano ang isang TV station sa pamamagitan ng kanilang mga newscast ay naka-apekto sa kanilang pagkatao at sa kanilang profesyon at sa kanilang pagiging public servants sa Congo. Kung titingnan natin, may lahat ng media subjected tayo dito eh. Kahit na nung broadcast, print, and all that. Ang palaging pinupukol sa atin, lalo na sa mga malaking network, the concentration of ownership and control in one station. There was a time nga, di ba, nung after the Marcos regime, for a time inalis nila. Pwede kang mag-own lang ng isang form of media. Kaya yung mga Lopez's noon, andyan ang ABS-CBN, andyan ang Chronicle sa kanila, andyan ang DCMM. Inalis nila yung Chronicle. No? Pwede ka, kung dyaryo ka lang, di ka lang sa dyaryo, hindi ka pwedeng mag-ano ng ibang station. Because inaano nila doon yung control. Yung too much concentration. No? Pangalawa, yung ina-accuse din tayo lahat ng systematic political bias. Hindi naman natin maalis ang bias natin eh. Personal biases. Pero when it comes to the whole publication, ang bias mo sa isang bagay lang eh. Bias is towards the truth. Tapos yung pangatlo, yung political influence. At nakita naman natin, ito nakita ko rin sa ABS-CBN and other media, magiging senador ba ulit si Lito Lapid kundi sa probinsyano? Ginagamit yan. Magiging senador ba muna si Noli De Castro at patapos naging vice president. Nakita natin kung paano siya binild up ng ABS-CBN. Sa una pa lang, bago pa lang magkampanya pa senador, umikot na siya sa buong Pilipinas. Nag-a-anchor siya ng news niya sa Manila, ang base, pero nag-a-anchor siya kung saan dulo ng Pilipinas. These are things na, in a way, makikita mo talagang ganon. But, what can we do? Ang magagawa lang natin is to be as objective as possible. Now, yung mga ibang kaibigan natin doon na sa kasalukuyang kongreso na nagbulat-lat ng kanilang kunwari hinaing, alam mo naman, walang mga basihan yung mga hinaing nila. Kahit na yung dati kong kasama sa partido na si Congresswoman Garin, former Secretary Garin, ano ba ang basihan para iladlad niya yung mga ganon? Ang kanya ay personal sapagkat meron siyang case pending. Ginamit niya yung House of Representatives Committee hearing para i-advance niya ang kanyang depensa para magbigay ng kanyang sariling opinion na makakabuti sa kanyang depensa sa case niya. Pero meron pang relevance yun doon sa issue ng renewal ng prangkisa. Wala. Kahit na ordinaryong mamamayang ka lang, Sonia, hindi mo sasabihin may mga talagang valid na complaints against the ABS-CBN to refuse the renewal of its franchise. Merong mga napapaisip na bakit nga ba nilagay sa saligang batas na ang Kongreso ng Pilipinas ang dapat naggagawad o nag-aaproba ng mga prangkisa ng media, samantalang alam naman natin, Kong Oka, na yung pamahalaan at media
talagang sa maraming pagkakataon, hindi naman yan magkatono dahil nga doon sa, hindi pa nga ang media itinatawag na fourth estate at madalas na iginagawad universally ang tatak na watchdog sa media. Kinakailangan talaga, sa palagay ko, legislatura ang magbibigay ng franchise. Mas safe kung dadaan sa legislatura ang mga franchises. Bakit? Marami kasing boses, maraming magpoprotekta kung may mag-aabuso sa executive department, gaya ng sa NTC, sa Office of the President. Nabanggit nyo nga ho yung kasalukuyang sitwasyon. Merong nagsasabi na walang ibang recourse dito kundi ang People's Initiative. Yun ang the best alternative. Yun ang talagang gawain ng provision yun sa saligang batas. Inilagay yun ng ating mga miyembro ng komisyon, Constitutional Commission, bilang safeguard sa pang-aabuso naman o sa katamaran o sa selfish interest na madalas na ginagalawan ng mga miyembro ng Kongreso. The People's Initiative is the best alternative and the only alternative sa sitwasyong ito. Ang mga may-ari ng media, ang mga publishers ng mga dyaryo, may control ng radyo, television, yan ay bahagi ng ruling elite. Kanya, papaanong magiging tunay na malaya ang media? Anong masasabi mo dito? Hindi naman absolute ang kalahian eh. There's no such thing as absolute freedom. Halimbawa tayo sa media, the main part na we have to follow standards eh. Ibig sabihin noon, wala nang hindi buo o hindi ganap ang kalayaan. Mahirap. You have to, meron tayong code of ethics na dapat sinusundan. May practices on how we go about it. No? Pero kaya, ang lang dito, pag masyado na yung iba na ang intensyon ng may-ari ng mga media, hindi na doon sa pagpapalaganap ng kaalaman, sa pagtataas ng antas ng kaalaman ng mamamayan sa mga issue, imbes na protektahin ang ibang interes nila, doon ang nagkakaloko-loko. Dito sa pagkakabasura ng aplikasyon ng renewal ng ABS-CBN, totoo nga bang hindi issue ang press freedom? Ang pagsara ng anumang outlet ng media sa anumang dahilan ay isang issue na ng press freedom. Ang mga mamamayan ay meron namang mga sariling pananaw yan. At hindi naman ito delikado eh. Sasabihin nila. Total, sinasabi ng Malacanang, hindi sila gumalaw dyan. Ang itinuturo nilang culprit itong Kongreso sapagkat ito'y legislative prerogative. Di ko gagalaw ang mga mamamayan ngayon via People's Initiative. Napakagandang oportunidad ito, Sonia, para ipakita at gawing epektibo ang isang napakahalagang provision sa saligang batas na talagang nagbibigay ngipin sa isang demokrasyang niyakap natin simula't simula. Hindi lamang sa pangyayaring ito. No? Yung dehado talaga dito, taong bayan. No? Because I personally know, may naaabot akong mga lugar na tanging ABS-CBN yung nakukuha nilang signal. Totoo yan. At sa ngayon, hindi ko may imagine kung ano yung sitwasyon sa mga lugar na yon. So, you deprive a huge portion of the populace ng information, ng access to information. At hindi lang access to information, you deprive them of the right to choose kung paano nila makukuha yung impormasyong kinakailangan nila. Maraming salamat po, Kong Oka, Mayor Oka. At sa iyo, Kong Bong, maraming salamat. Sa ngalan ng ating mga naging bisitang tagapagsalita at ng mga nagsunog ng kilay, sa likod ng kamera, magkita-kita tayong muli sa susunod na episode ng So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik.